alis ano? Oh, Jimmy Sugal! Nakasa ka ba? Ha? Yun. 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 Yun.
哎呦我的妈！ Alright! Daog! Woo! Grabe guys, napakahirap talaga ng bilyaran na to kasi yung niyog natin umuuntol. Hindi umuuntol guys. Dumidiretso talaga siya. Ito yun, napakalaking bulamano natin. Ano, JB Sukal? Hinahamon kita dito sa bilyaran ko. Sumulong ka na dito. Ayan, napili na ako kay Kuya Mau. Sinong makipagbuwan-biwan sa kanya? Halina kayo dito sa aming malaking bilyaran.